Sige, busog pa ako. Kasi isang motor doon na sa pamilya man ng iyang mga tropa na pabayaan ko lang tinigir ba kaya ano sila Next time pagluto kita. kaya ina sila Next time. magkabataan na tayo mga nanay man lingaw-lingaw man na sa sarili ito man Next time luto kita pansit. masarap ang ganyan ang luto ko Lagyan natin ng ano, ipon. Parang hindi ako mag-restaurant. Ano? Mabigat sa tiyan? Oo. Ay, mga kananayan. Kailangan marunong ka man sa iyong sarili. Mag-relax ba? Kaya kung hindi, mabuang ka man sa kaiisip sa ayang bot. Wala sila ka. Kaalam-alam siyang ilang mga kung silang mama na intindi. Basta sarili lang na natin nila. Sarili mo ang mundo sila ba? Kaya ikaw na lang ano sa sarili mo rin. Saan niyo napasok anak mo? Ipsa. Ipsa rin sa nila. Kaya ano yung siya sa sumasakyan at siya. Ano yung pinag-siya? Hindi nakalabas ang mga gawa ng production. Yun ang na-prescription na dito. Nakakagad yan sa production. Kasi pagka may defecto na ikalabas, lahat sila na, masabon. Kaya siya ang pinag-ano. Final. Regular naman siya. Saan yan? Saan pinag-aaral? Eh, nag-pandemic ba? Ano na ito? Nag-pandemic. Nag-ulan? Ay man, ang aking aso naman na yung maingay na yan, nagkakinalay kahit sa gate. Gusto niya may magkawala. Masa na, masa na ko kakilag, laon na las bus. Hindi na ako nagawa sila, no? Pagkakalaban.
Yan. Kailangan nagpapasin sa akin na. Naiyak man din yung matanda na yun sa akin ng operahan. Siya daw, hindi ka na sanintindi sa mga anak man din niya. Kahit mo yung mga anak ba? Nabilangan mo siya. Yung isa lang niya anak na binata, yung seaman, yun ang gatulog sa kami nita. Kasakay sa barko. Makita mo yan, pag mag-abot sa GR. Binata yun, matandang binata na. Try ka na, wala asawa. Seaman. Sabi sa mom, dahil makapatro dito. Ano sila eh? Mas masaya ka sila lang. Ayun eh. Kasi, kaya di ba? Kaya. Pero ang spelling is spoiler. Ako dito, gabi-gabi. Punan mo. Kailangan ko. Ako din, ganun din. Sa bahay. Ayoko na may kaya kang tao. Mainit sa katawan. Kaya una na lang. Ano, hanapin ka. Maghanap ka pa ng kayakap. Ulang ka? Hindi naman ang anak mo lang papunta. Parang may ulan. No, pero may ulan. Pagbalik ko, punta tayo ng terminal. Uy, ka lago na bukas? Ano, Maynila naman bukas. Maynila. Sino? Kayo? Si ate, dali na sa Ay, oo nga pala. Operahan yan siya. Daanan ako dito, alas 6 daw, alas 5. Matapang naman siya. Matapang ha. Ano siya, bukas niya. Hindi siya kalano. Bukas na naman daw yung... Ano ba siya? Ang pangalan nito na. Check na yung dress niya. Ang pangalan nito pagkakan siya ka na ba? Pinakemo ka? Hindi. Hindi, check mo na. Hindi pa naman sa stage. Kumbaga maaga pa. Maaagapan pa daw. Yes, abo. Yung Dr. Berta, di ba yung guys? Baka mamaya eh, hindi pala cancer sakit mo. Sabi ko nga kaya natin, kailan ba kayo mga second cancer? Nagbaka, dapat nagpa-second opinion siya. Baka po, Kain kumakas ko. Danggit, oh. Ang video ko. sino yan? Kuya! Huwag ko. Kuya. Huwag ko pa ikuya.
siya, bilad ba na? Malito mo magkagat. Tapos nakamatis kang hinga yan. Sarap lang. Diet na po? Diet ba tayo? Bot, wala tayo dati ato na. Bagay ang Wala tayo diet. Ang diet para sa mga pangit na. Bala. Wala tayo diet sa akin dyan. Tikman ko. Oo, ang kapal. Hanggang dito sa kalagtinga pa. Abangan ko sa kasugpo. Pinapalabangos. Pinapalabangos. Yung isa naman daing. Pangit ito. Isa. Pagpili ito. One. Sugpo. Puro siya pa siya kapang ito. Dami. Maganda kayo. Marcos rin. Sana lang okay yung pamamalakad. No? Kasi ano kulay niya? Ano kulay niya? Ha? Ano kulay niya, blue? Basta ako man, kasi magkakapos ka din. Sila dati ano, yung iba. Ay, Sarili ko ibuboto ko. ano nito, yung sa Manila, isko. Sarili ko ibuboto ko. Ang dami ko nakain kanina ah. Dalawang kanin. Hindi na yung makukurap kasi mamuya mo yan. Ilang kilo? Ilang kumpok to? Dalawa? Inubos ko lahat yan eh. Dito ka anak. Magbili ka ba ng pencil eh? Gusto mo? Sabi mo? Ha? Kumain ka muna bago ka mag-kukuha ng pencil. Balik ko natin yan. Kami na lang masaktan ka na matulog. Ang kwarto, di nyo na ginagamit. Wala na. Tambakan mo lang yung mga ano din. Ibang gamit na hindi naman yung mailalapang. Malaki itong bahay nyo. Malaki. Oo. Sa akin, 3,000 eh. Ito wala.